parable ni Jesus Christ, ito yung mga kwento na hango sa istorya ng ating Panginoon Jesucristo. Alright, are you listening? Parable is a story. Story ni Jesus Christ. I love to listen stories. Nung bata ako, hilig ko talagang makinig ng kwento, no? Lalo-lalo na kapag nakakatakot, no? Yung na talaga nagkikwento, medyo exaggerated. Nalala nyo, nung inyong kabataan, exaggerated ka magkwento, and then nape-paint nyo sa isip ninyo, sa imagination ninyo na talagang nakakatakot. Naalala ko yung kwento ng aking kaibigan, talagang takot na takot ako eh. Sabi niya, Dave, huwag kang pupunta dyan sa mga puno na yun, kasi ang dami mga puno eh. Maraming mga kapre dyan, at pag nagpunta ka dyan, nako, kakainin ka ng kapre. So, tumatak yun sa isip ko tuwing alas 6 hanggang gabi ng gabi. Sinusubukan kong umiwas dun sa lugar na yun kasi sa the back of my mind, meron talagang kapre ron. And nagsimula lahat yung katatakutan na yun dahil doon sa isang kwento na aking narinig. Marami mga kwento na ini-enjoy natin, katulad yung mga ating mga grandpa, yung ating mga lolo, kapag nagkwento sila talaga ng kanilang mga kapanahunan ng mga Hapon, kapanahunan ng mga Kastila, talagang na-enjoy natin. At hanggang ngayon, na kahit na tayo ngayon ay nandito na sa gustong gulat na ito, talagang gustong-gusto pa rin natin na makinig ng kwento. Mga kwento na kuminsan na walang kaputuran. Mga kwento na kuminsan na chismis na na-enjoy natin, no? Mga kwento na kung saan naririnig natin sa church when it comes to testimony, testifying the good news, the goodness of God sa buhay ng ating kapatid. Talaga na-challenge tayo at sabihin natin, wow, napakabuti naman talaga ng Panginoon sa kanyang buhay. At alam ko, ganun din ang gagawin ng Diyos sa aking buhay. Sa mga school, ganun din. Kinikwento ng mga principal, hindi principal, kinikwento ng mga teachers, ng mga professor, kung anong buhay ng mga heroes natin, kung ano yung mga, speaking of heroes, sino ating tatay na lolo, nailibing na po, naisaan po sila, no? Nailibing na sa libing ng mga bayani. Okay? Yung mga bayani, kinikwento ng mga professor, eto nagbuwis ng buhay, eto talagang pinaglaban ang karapatan ng isang mamayan ng mga Pilipino. Yun yung mga bagay na nakikita natin about the story. Alright? Okay? The parable of Jesus Christ. Pagdating sa parable are stories of Jesus. He is the master storyteller. From His words talaga nape-paint niya sa mga listener kung talagang ano nangyayari. At yung kwento po niya talaga nagpe-penetrate sa hearts ng mga listeners. Parables are story told long ago, forgiveness, redemption, and hope. Journey with us na habang tinatakal natin itong series na ito about the parable of the Lord Jesus Christ. Sana nawa maihambing natin ang ating buhay dun sa kwento ni Cristo Jesus. At nakaramang ilang mga series na siyang pinag-aralan natin, ito about ano yun? The parable of the rich fool. Di ba? Nasabi doon, ang buhay ng isang tao ay hindi nakikita, hindi nasusukat sa dami ng kayamanan, kundi na measure ang buhay ng isang tao doon sa kanyang relationship sa Panginoon Diyos. Amen? Amen. Kaya ito mga kapatid na kahalagan, the second week na pinag-aralan natin ay the parable of the persistent widow. Na merong nangyayari kapag matyaga ka. Na meron nangyayari kapag ka matyaga ka sa iyong panalangin. At ito yung isang babae nito, balok. Walang kakayanan para ipagtanggol sa kanya. At napag-aralan natin ko lang, dito kayo ng mga Sunday ko na yun, ang sabi rin ng judge na yun, wicked judge, because of this widow, na lagi niya akong tinotrouble every morning na doon siya nag-plead sa kanyang case, tutulungan ko siya. Ang sabi nun sa verse, and how much more God? Amen. Nagagawin din niya, mas higit kung anong pangangailangan ng kanyang anak. Bago tayo maghasa, pinag-aralan natin the parable of the lost sheep. Mahalaga ang kahalagahan ng isang sheep, mahalaga ang kahalagahan ng isang tupa na nawawala sa herd ng ating Panginoon Kristo. Hinanap niya yan. Yun po yung kahalagahan ng salvation. Yun po yung kahalagahan kung bakit po tayo niligtas ng Diyos. Dahil sa kanyang bugtong anak na si Kristo Jesus, ibinigay niya ang kanyang sarili para sa atin. Praise God! Dahil nakita niya tayo. Matagal kang nawala, matagal kang hinanap ng Diyos, pero dito kanya nakita. Matagal kang nawala, pero ilang taon po mga kapatid, lately ka lang niya nakita. And here you are saved by God's grace. And this morning, papag-aralan po natin ang isang kwento ni Kristo Jesus, the parable of the laborers. The parable of the laborers. Makikita po ito
ang parable ni Jesus Christ, makikita po ito sa book of Matthew, chapter 20, verse 1 hanggang verse 6. Bago po natin basahin niya, bigyan ko muna kayo ng konting snapshot or brief background patungkol po dito. Okay? Ito si Jesus Christ nagkikwento. At sinabi po dito sa verse na siya ating babasahin natin mamaya, merong isang landowner. Malaki ang kanyang lupain. Merong harvested. Siguro ito yung mga vines. Ito siguro yung mga prutas, mga grapes. Ano po? Sabi niya, kailangan po namang gagawa. Ilang beses itong landowner na pumunta sa marketplace, siguro agency, naghahanap ng mga workers na magtatrabaho sa kanyang lupain para i-harvest ang mga grapes po ngayon. Ilang beses siya pumunta, 6 o'clock nagsimula ang kanyang trabaho, pagkatapos lumabas na naman siya 9 o'clock, kulang pa rin ang magagawa, pumunta na naman siya. Ilang beses siya pumunta doon sa agency. And then sabi niya, sesweldohan ko kaya, sabi niya doon sa unang hinar niya, sesweldohan ko kayo ng nararapat, good for the day. Nung lumabas po siya ulit, kulang ang magagawa, sabi niya, okay, kulang ang aking magagawa, pupunta kayo ulit ron, bibigyan ko kayo kung anong nararapat for the day, kung paano kayo magtrabaho. And then nung swelduhan na, eto na, no? Swelduhan na, meron kasi na-hired ng 6 o'clock, meron kasi na-hired ng 9 o'clock, meron na-hired ng, hindi pare-parehong oras, meron na-hired ng 3 o'clock, meron 5 o'clock, 6 o'clock tapos na ang trabaho, 12 hours po kasi yun eh. So nung swelduhan na, sabi ng landowner, okay, swelduhan silang lahat. Simula sa last na hinired ko hanggang sa unang hinired ko, bigyan sila ng sweldo. Nung binibigyan yung na-hired ng 5 o'clock, tuwa sila sa ato. Wow, nagtrabaho lang ko ng 1 oras. Meron akong ganitong klaseng amount na sweldo. Yung 5 o'clock, ganun din. Yung 3 o'clock, ganun din. Pagdating doon sa first hire, nung 6 o'clock, nag-complain. Ang sabi niya, bakit mo ko sinwelduhan ng ganito? Samantalang yung hinired mo ng 5 o'clock, 1 oras lang sila nagtrabaho, binigyan mo ng same amount. Samantalang kami, na hinired mo ng unang-una, nasunog kami sa heat of the sun, talaga nagpagod kami, and then binigyan mo ako ng the same amount ng sweldo ng lahat. Sumagot yung landowner, hindi ba ako evil? I'm not just, I am fair. Ibibigay ko sa iyo kung ano yung nararapat. And then sabi nyo sa pinaka-last line, merong nauna na nahuli at merong nahuli na nauna. Maraming tinawag, pero konti ang napili. Open your Bible with me now in the book of Matthew, chapter 20, verse 1 hanggang verse 16. Babasahin po natin ito ng saling-salitan. Every 3 verses, babasahin natin siya hanggang makarating tayo sa verse 16. Babasahin natin siya ng sabay-sabay. Tumayo po tayong lahat. Shall we all stand up, please? And let's read the Word of God. Matthew chapter 20, verse 1 hanggang verse 16. The Bible said, "For the kingdom of heaven is like a landowner who went out early in the morning to hire laborers for his vineyard. Now, when he had agreed with the laborers for a denarius a day, he sent them into his vineyard. And he went out about the 3rd hour, and saw others standing idle in the marketplace." Verse 4, ready, begin. Now. You go to the road you must learn, and whatever is right I will give you. So they went. Again we went out about the and went on, and we them like horses. And all of them that walked went out of the house, and said to them, "What can I do to you?" Verse 7. They said to him, "No one hired us," he said to them. "You also go into the vineyard, and whatever is right you will receive." So when the evening had come, the owner of the vineyard said to his servant, "Call the laborers and give them their wages, beginning with the last to the first." And verse 9, "And when those who came were hired about the 11th hour, they each received a denarius." Verse 10, kayo po, in. But when the laborers came, they told the people to receive more, and they likewise received each denarius. And when they had received, they complained against the saying, "These last men have worked for 1 hour." Verse 13. But he answered one of them and said, "Friend, I am doing you no wrong. Did you not agree with me for a denarius?
Take what is yours and go your way. I wish to give you this last man the same as to you. It is not lawful for me to do what I wish with my own things. Or is your eye evil? Because I am good altogether. In verse 16. So the last will be the first, and the first last. For many are called, but few are chosen. May the good Lord bless upon the reading of His Word. Tayo po na manalangin, shall we pray? Dakilang Diyos, ang manaming banal, maraming pong salamat, Panginoon, sa pribilehiyo ng pagkakatipon. Dalahin ko, Lord, na ang iyong story ang siyang mag-penetrate, Panginoon, sa bawat puso ng iyong mga anak. May we imagine, Panginoon, kung ano talaga nangyayari doon sa kwento at may apply namin ito sa aming buhay po namin. Sa pagiging Kristyano, at kung meron pang hindi nakakilala sa iyo bilang Panginoon sa sariling tagapagligtas, naway masumpungan Kanya bilang Panginoon ng kanyang buhay. At kami pong inyong mga manggagawa, marami pa kayong tinatawag dakilang Diyos para magtrabaho sa inyong basan, sa inyong ministry. Ang harvest ay plenty sa ready, dakilang Diyos, pero kulang ang manggagawa. Naway meron kayong tawagin, Panginoon, sa inyong bubasan para magtrabaho, Panginoon. Hanggang sa inyong pagbabalik, masumpungan mo kaming tapat. Naglilingkod po sa iyo. Ito po ang aking dalangin naman, sa pangalan po ni Cristo Jesus. Amen. Amen. Okay, pakiclick. Okay, this morning we're going to talk about a new parable, the story of Jesus Christ, the parable of the laborers. The parable of the laborers. Okay, pag sinabing laborers, ito yung manggagawa. Yung mga nagtatrabaho sa ubasan. Lahat po tayo dito sa Macau ay laborers, hindi ba? Di ba? Sino rito hindi laborers? Lahat tayo rito ay laborers. Alright? Nang lakbay ka mula Pilipinas, nandito ka, nakuha ng trabaho, therefore nagtatrabaho ka, at meron kang amo na sinesweldohan ka every month. Tama po ba? Okay? Kaya makikita po natin dyan, lahat po tayo ay laborers. Nanggaling po tayo sa Pilipinas, at nakita natin ang Macau, merong talagang pangangailangan. Pupunta ako ng Macau doon para magtrabaho, para makahanap ng trabaho, at meron akong kikitain. Nanggaling tayo sa Pilipinas, naghihikaos ka noon sa Pilipinas ng pera, namuhunan ka, nakabili ka ng pera, nakabili ka ng ticket, nakasakay ka ng aeroplano, nakapasok ka ng Macau, nagsapal ka ng visa bilang isang turista, 30 days. Pero umuwi kang luhaan kasi wala ka pa rin makuha trabaho. Hindi ba? Meron din naman talaga na bumili ng ticket, nag-ipon, nakakuha ng ticket, pagdating sa immigration, na-offload. Di ba? May mga ganon. You and I know how difficult it was kung gaano kahirap magkaroon ng trabaho. At ngayon ang meron, listen to me, at ngayon ang meron kang trabaho, it is called the grace of God. Amen. Yung kabutihan ng Diyos na meron kang trabaho. Could you imagine before, no? Nandun ka sa agency is a marketplace. Pupunta ron ng employer para kumuha ng manggagawa. Ang hirap makakuha ng trabaho dito sa Macau. Alam niyo kung bakit? Ang laki ng kompetisyon. Nandiyan ang Indonesia, nandiyan ang Nepalese, nandiyan ang mga Vietnamese, nandiyan ang mga kapwa natin, mga Pilipino, kapareho mo na naghahanap din ng trabaho. Alright? At ang hirap ko talaga makakuha ng trabaho. Araw-araw na andun, kung maalala mo para nag-apply ka, bawat HR ng hotel, pinupuntahan mo para magpasa ng resume. Andyan yung agency, na-hire ka na, napili ka na. Pero ang problema mo, meron ka pang agency fee na babayaran na cash. Ang hirap mo nun. Ano po? And then meron din, kaya ka na nakakuha ng trabaho because of recommendation. Praise God for the recommendation. Praise God for your friend na pinagkatiwalaan ka. Praise God na merong recommendation na nag-recommend sa iyo para makakuha ng trabaho. Meron din naman nakita nyo sa Facebook, sa bahay kubo, no? At talaga nakatulong din sa iyo yan. May mga bagay na nakuha ka ng trabaho, bumaba ka sa amo, nasaktan ka, nagsawla ka, pero nagkaroon ka ng blue card, mas maganda pa sa trabaho mo before. Amen. Di ba may mga gano'n ang mga nangyayari? Kaya sino dito sa atin this morning sa Macau, na nandito ka sa Macau for 4 years or 6 years more, alright? At nagtatrabaho ka siguro for 6 years or 4 years nandito ka na nagtatrabaho ka, okay? Paiba-iba ka man ng amo, pero the good thing is, meron kang employer pa rin. Di ba? Ang tawag mo doon ay grace ni God. Yung tinatawag na kabutihan ng Diyos. Grace, ang kabutihan ng Diyos. Pag sinasabi kasing grace, masyadong gas-gas ito sa pananalita ng isang Kristiyano. We talk about grace every day, every word, every minute we talk about grace.
the bank give us a grace period, notice. Kapag meron kang credit card, papadala ka ng notice sa cellphone na sulat by mail, binibigyan ka ng grace period, your due date is ganito. Therefore, bibigyan ka pa rin namin ng company na grace period para i-settle ang iyong account. Are you listening? Di ba? The corrupt politician, kapag nagkaroon ng kaso, binibigyan ng grace period, fall for grace. We describe the hostess or your dancer. No? Kapag nakita mo, tinanood mo, sinasabi mo, wow, talaga yung tao na yun talaga, napaka-graceful sumayaw. Diba? Grace. Okay? Even, we say grace before meals. We talk about grace, especially at the church. What is interesting to me is that Jesus, listen, Jesus never uttered a word grace during His time. Mga pastor talaga, si Jesus Christ, hindi niya sinabi talaga yung grace, yes. Hindi niya sinabi yung mismo lumabas sa kanyang bibig na biyaya ng Diyos. Yung hindi mo makikita po yan sa Bible, kahit i-search mo yan sa Bible apps, i-search mo yan sa Google, kumuha ka mga old-fashioned tradition ng mga Bible concordance, never na in-utter ni Jesus Christ yung word of grace. Kaya dito po mga kapatid, in-specify dito ni Jesus Christ yung biyaya ng Diyos, yung kabutihan ng Diyos. Although hindi niya sinabi yung word for word na grace, pero ni-describe niya yung kabutihan ng Diyos sa kwento ng parable. At dito sa kwento ng parable, inidiyagen, kung nabasa natin, naunawaan niyo sana, merong isang landowner na lumabas, sabi niya, meron akong ubasan na kinakailangan i-harvest na. Kinakailangan ngayong araw or else mabubulok at masisira ang aking mga ubas. So sabi po dyan sa Bible na binasa po natin kanina, lumabas yung landowner doon sa marketplace, sa agency siguro, kumuha ng first batch. Hinire niya yung first batch. Ang sabi niya sa first batch, okay, wala kayong trabaho, pumunta kayo, i-hire ko kayo, sesweldohan ko sa loob ng isang araw na denarius a day. Yun ang kasunduan, meron silang kontrata. Okay? So nagtrabaho yung first batch. Nakita niya doon sa kanyang ubasan, kasi malaki yung hektarya eh. Sabi niya, kulang pa rin ang manggagawa. Sabi niya, lalabas pa rin ako, pupunta pa rin ako doon sa agency. The second time na hinire niya, yung second batch na laborers, about 9 o'clock a.m. Kasi yung work hours po mga kapatid po doon, 12 hours. Simula sa 6 o'clock in the morning, magtatapos sa 6 o'clock p.m. So sabi niya, lumabas uli itong may-ari ng lupain, 9 o'clock, meron na naman siyang hinire. Pagkatapos dyan, lumabas na naman siya ulit. Sabi niya, 12 o'clock, kumuha na naman siya ng manggagawa. And sabi niya, kulang pa rin ang aking manggagawa. 3 o'clock, lumabas na naman siya. Meron na naman siyang kinuha na manggagawa. Sabi niya, sesweldohan ko kayo kung ano yung nararapat para sa iyo. Ang sabi doon sa Bible. Hindi ba? And then pagdating doon, yung pinaka-last na hinire niya, 5 o'clock, 1 hour na lang, tapos na ang trabaho. Nag-hire pa rin siya ng 5 o'clock. Sabi niya, the same thing. Sesweldohan ko kayo kung ano yung nararapat para sa iyo. Okay, pagdating doon sa verse 8, verse 9, verse 10, and verse 11, it's payday time. Sabi ng landowner, ang sabi ng boss, ang sabi ng may-ari ng lupain, tinawag niya ang kanyang steward, sabi niya, tawagin ang lahat ng mga manggagawa, papilain sila, bigyan sila ng nararapat, bigyan sila ng wages. Simula dun sa huli, hanggang sa unang-una. Kita niyo yung sinabi po ron, nung binibigyan ng swelduhan na, wow, tuwan-tuwa sila. No, tuwan-tuwa sila. Nagtrabaho lang pa ng 1 oras, 5 o'clock na people, no? Sinuwelduhan pa na ganitong kalaki, tuwan-tuwa sila sa biyaya ng Diyos. Okay? 3 o'clock, ganun din, tuwan-tuwa. Habang nakikita ng first batch, halimbawa ako yung first batch, sabi niya, wow, binibigyan napakagalante ng master. Sabi niya, siguro ina-assume nila, nagtrabaho ka ng 6 hours, una kaming hinire, mas malaki ang aking kikitain. Yun sinabi, no? Nung dumating sa kanila ang swelduhan, nagalit. Sabi niya, it is unfair. Bakit mo kami bibigyan ng ganitong klaseng amount? Samantalang mas mahaba kami nagtrabaho kaysa dito sa mga nagtrabaho na simula ng 3 o'clock, 5 o'clock. Samantalang kami. Sumagot yung master. Sumagot yung amo. Ang sabi niya, ako'y magbibigay kung anong nararapat para sa iyo. Ako ba'y evil? O kaya, tinitingnan niyo akong evil kasi meron kayong paghangat mas higit pa. Pero sabi doon, ibibigay ko kung ano yung nararapat para sa inyong lahat. Okay? Maraming tinawag, pero konti ang pinili. Meron mga nauna,
pero konti. Meron kami mga nauna, pero hindi lang ang nauna ay una, meron na uli na nauna, ang sabi ko sa kwento. Kaya itong kwento ni Jesus Christ, kwento ni Cristo ay suwak na suwak sa aspeto at praktikal ng buhay ng isang tao na katulad po natin. Kung ano ang kahulugan ng pagiging patas at kung anong kahulugan ng pagiging makatarungan. Kung ikaw ay employer, be fair with your employee. Kung nagpapasweldo ka, dapat sakto. Hindi ba? Kung ano yung minimum wage, dapat sumunod ka doon sa kontrata at batas ng minimum wage. Hindi ka dapat bababa doon. Kung mas hihigit ka pa ron, mas maganda. Alright? Be fair to your employee. Kapag araw ng day off, araw ng day off. Kapag nakakalungkot dito, no, sa Macau, mas maganda pa din siguro sa Hong Kong, talaga sinusunod ang mga batas. Nag-agree kayo, pero hindi lang, Pastor, nag-agree kami ng amo ko, pero sabi doon, kontrata every Sunday ko, pero minsan naglumalabas lang ako sa loob ng isang buwan, isang beses, dalawang beses. No, nakakalungkot. Pero ang annual leave, ganun din sa mga kaibigan ninyo, be fair. Kasi sabi rito sa parable, you landowner fair and just. No? Kaya sabi ko, meron mga kaibigan, huwag mong kulangan, be fair. Kasi in the first place, kung ikaw din naman ang gugulangin niya, ayaw mo rin naman na gano'n na mangyari para sa'yo. Meron tayong kasabihan. Hindi ba? Kung anong ayaw mong gawin para sa iyo, huwag mong gawin sa iba. Tama po ba? And I believe the parable of Jesus Christ is teaching us the importance of being fair. The importance of grace is all equal. The importance of labor, there is many works to be done. Now, after we have read and heard the story of the parables of the Lord Jesus Christ, the laborers, ano yung mga lesson na dapat natin makita dito? Well, first of all, makikita po natin dito the extravagant grace of God. The extravagant grace of God. Alam po ninyo, pag sinabing extravagant, bongga. Kaya ang extravagant the extravagant grace. Alright? Alam niyo mga kapatid, ang pagdating sa biyaya ng Diyos, galante ang Diyos. Hindi po siya kuripot at hindi siya nagtitipid. Ang binigay niya sa aking biyaya, the same amount din na biyaya ang binigay din sa inyo. The same, equal, pareho. Bongga po siya, hindi siya nagtitipid. Hindi siya nangihinayang, talagang todo, pati pato, talagang todo ang kanyang pagmamahal para sa atin. Natutuwa, kung minsan na-obserbahan ko, natutuwa akong obserbahan ng mga taong kuripot. Meron ba kayong kakilala kuripot? Tingnan niyo yung katabi ninyo. So obserbahan ko lang yan eh. Kahit hindi dito sa church, kahit sa labas, yung mga auntie ninyo, yung mga kaibigan ninyo, obserbahan niyo sila kung paano yung kanilang mga attitude, no? Nandyan, sila yung mga tao na talagang, meron naman talaga silang kakayanan. Pero, talagang ayaw talaga magbigay kahit meron sila. Alam niyo yun? Alright? Sila yung mga tao na meron naman talaga, merong kakayanan na magbigay, pero kinikimkim nila dahil nasasayangan sila. No? Ganun sila. Pero ang biyaya ng Diyos, bongga, hindi siya nagtitipid. Talagang binibigay nila ng Diyos para yan sa atin. Kita niyo yung mga taong namimili sa Changi, Pilipinas. No? Kapag tumawad, sobra. No? Kapag sumatawag, halimbawa ang presyo, 150, 25 na lang. Kaya napapaawa, sobra kung tumawad eh. No? Talagang, ang price ay 150, tapos tatawanan na 25. Sobra, no? Kasi hindi mo rin naman kasi masisisi. Yung iba naman kasi talaga nagtitinda, talaga sobra tumubo naman talaga kasi. No? Kaya hindi natin naman pwede silang i-blame patungkol doon. Kaya the difference, yung po yung mga bagay na makikita po natin na mayroong pagtitipid. Pagdating sa mga babae, ganun din sa lalaki, hindi. Ang mga babae, kapag tumawad, talagang tatawad. Pero ang lalaki, pag nag-shopping, hindi tatawad siya eh. Tatawin lang magkano? Magkano yan? Ketchy? 150. Okay. Bakit? Wala nang argumento. Pero ang babae kapag nag-shopping, nako, Diyos ko, talagang tatawad po yan. No? Babarating ka talaga. Yan ang malaking difference sa lalaki sa babae. The difference sa lalaki sa babae, alam po ninyo, ano ang pagkakaiba niyan? Ang babae, kapag ka merong event, kapag ka nagbihis, ang lalaki, kapag ka merong event, magbihis nila, bigyan mo siya ng 5 minutes, 5 minutes tapos. Pero ang babae, ang dami yung seremonya. Ang dami talaga siya, andyan yung susukatin yung damit,
Nilabas niya lahat ng mga damit sa cabinet. Wala pa rin siya napili. Ang dami yung mga sapatos na nilabas, sabi niya, wala pa rin talaga mapili. Ganun yung babae, no? Magbigyan mo sila ng timetable, bigyan sila ng timetable. Yung lalaki, nandun parang mukhang tamad, computer, Facebook na ganyan. Ano ba, hindi ka pa nagbibihis? Ganito, malilig na tayo. Sabi niya, sige, malapit na ako ganyan. Pero hindi niya alam, tapos na siya. Yung babae, ang dami seremonya. Maliligo, 30 minutes. No? Magme-makeup, 45 minutes. Meron pa kasamang blower yun, hindi pa kasamang blower yun. So, kulang sa kanya 45 minutes. Pero lalaki, 5 minutes tapos na. Malaki ng difference. Pagdating sa shopping, lalaki ka. Pag ang lalaki ganito pag shopping, ewan kung tama kami mga lalaki, brother Roland, kami dito. No? Kapag nag-shopping, kami mga lalaki, walang pera, aalamin muna namin kung ano yung gusto namin. Hindi yung that day na bibilihin. Kapag meron kami nagustuhan, eto ang gusto ko, wala akong pera, babalikan ko ito on that day kapag meron na ako. Kaya kapag nagkaroon na kami ng pera, meron na kami budget, diretso sa mall, wala nang paikot-ikot, tumbok doon, kuha dito, bayad sa counter, tapos. Ang babae, ganito. No? Iikot yan. Kaya kami ni Sister Dory, sabi ko, mag-shopping ka, sige. Hintay na lang kita dito. Kasi napapagod ako. Sabi ko, nanggaling na tayo dito, hindi. Lahat yun, nilibot na lahat. Ganun. Pagdating sa counter, hindi naman kagandahan. Hindi ba tama mga babae? No? Ang lalaki, ang laki ng pagkakaiba eh. Hindi ba? Pero, alam po ninyo, andyan yung pagtitiis. Di ba? Pero si God, extravagant ang kanyang grace. The extravagant grace of God, yung bonggang grace ni God, which is the salvation, talagang hindi ka titipirin pagdating sa salvation at kaligtasan mula kay Kristo Jesus, ibinigay niya lahat para sa atin. Kaya ako ay na-save, kaya ako ay niligtas. Hindi siya nang hinaya na ibigay ang kanyang kaisa-isang precious thing sa langit, which is His Son. Hindi siya nang hinaya. Hindi siya nang uripot. Hindi siya sinabi, no, hayaan mo sila mamatay. Pero hindi. The extravagant grace of God, ang sabi ron, ibinigay niya para sa atin. Notice from the parable na binasa natin kanina, was given the same amount of wages. Hindi ba? The same amount of wages. Yung sweldo ng isa ay sweldo ng amount ng lahat. Equal grace, equal ang biyaya. Kasi pagdating sa wages, alam naman natin yung mga wages, di ba? Ang kabayaran ng kasalanan ng kamatayan. Ang sabi rin sa book of Romans, chapter 6, verse 20, yung ating mga kinikita, yung ating pagtatrabaho, hindi sapat yan para makapunta ka ng langit. Pero ang biyaya, gift, ang biyaya at regalo ng Diyos ay eternal life sa magitan kay Kristo Jesus. Kaya makikita natin dyan, ito yung mga laborers, binigyan sila ng the same amount of wages, the same amount of grace, na equal, walang panglalamang, pare-pareho ang kaligtasan na binigay ng Diyos sa bawat mga taong nilalang sa mundong ito. Grace, what is grace? Grace is, pag sinilivering natin about grace and mercy, ang grace o biyaya ng Diyos at kabutihan ng Diyos, halimbawa ang grace ay nasa restaurant ka, no? Nasa restaurant ka, kumain ka na napakamasarap na mga pagkain, siguro nasa fine dining ka. No? And then here you are, o buffet, here you are, nag-i-enjoy ka ng mga pagkain, pagdating mo, okay, magbayaran na, pagdating mo sa counter, ang sabi mo, magbabayad na ako ng bill, ang sabi ng kahera, Sir, Ma'am, Sir, yung bill po ninyo ay bayad na. Meron na nagbayad. Ang tawag po doon ay grace. Tama po ba? Tawag po doon ay grace. Okay? Meron kang malfunction na kidney. Naghahanap ka ng donor, wala kang makita. And then all of a sudden, meron nag-offer sa iyo ng isang kidney na swak para sa iyo. Ang tawag doon ay grace at wala kang bayad. Ang tawag doon biyaya at kabutihan ng Diyos. But mercy is, kaibahan mo dyan, meron kang atraso sa asawa mo at meron kang pagkakasala sa asawa mo, pinatawad ka ng asawa mo, binigyan ka ng second chance. Ang tawag doon ay mercy. Halimbawa, meron kang atraso sa gobyerno, nagkasala ka sa gobyerno, alam mong nasentensyahan ka at dapat mong pagbayaran ng kasalanan mo sa prisuhan. At ang sabi ng presidente, I will pardon you. Ang tawag doon ay mercy. Listen to me.
Listen to me good. Alam po ninyo, yan ang extravagant grace ni God. Yung mercy at grace pinagsama niya, kaya niya ibinigay ang bugtong na anak na si Kristo Jesus para mamatay para sa atin, sa ating pagkakasala, para hindi ka mapahamak sa impyerno, dagat-dagat ako. Equal grace. Equal grace. Alam po ninyo, what religion tries to do? Buddhist, sabi yung mga religion, Buddhist, ang kinakailangan mong makapunta na langit, nasabi yun, kinakailangan sundan mo yung 4 noble truths and 8-fold paths bago ka makarating sa langit. Ang sabi naman ng Hinduism, yung good karma at bad karma, kinakailangan gumawa ka ng mga mabubuti para pumunta ka dun sa langit nila. Muslim believe that they earn their way to Allah through 5 pillars of their faith. Kailangan sundin mo yun, yung 5 pillars of their faith. Kahit na sa ating mga tradisyon, na ating mga religiyon, kapag gumagawa ka ng mabubuti, mga good points na yan, makakapunta ka ng langit. Kapag yan naging mabuti kang tao, hindi ka nang gugulang, nagpe-pray ka palagi, mabuti kang tao, nagkikip ka ng mga promises. We think as if God grades on a merit system. But let not miss the point of the story of the parable of the Lord Jesus Christ. God dispenses grace, not points or merits. Kaya sabi dito sa landowner, yung landowner offer the laborers the wages. Okay? Nasa kanila. Hindi ba yung first na hired? Sabi niya, nasa kanila kung tatanggapin nila yung wage. Yung kasunduan. Nasa kanila, sabi niya siguro, hindi ko na, ayaw ko nung offer mo kasi masyado cheap. Pwede nilang tanggihan yung offer ng landowner. Hindi ako pupunta sa vineyard board para magtrabaho, di same amount. No, hindi. But, etong landowner ito nag-offer ng wages. Nasa kanila, ang karapatan at desisyon kung tatanggihan nila yung offer ng landowner o hindi. Ganon din po mga kapatid sa bawat mga tao, mga nilalang ngayon. In-offer at spread out ang gospel. Alam ng lahat ng mga tao na si Jesus Christ ay namatay. Alam lahat ng mga tao na si Jesus Christ ay tagapagligtas. Hindi pipilitin ng Diyos para maligtas ang tao. Nasa tao ang desisyon kung gusto yung sumunod o hindi. Di ba? Nandiyan na yung nakalatag na eh. Aabutin mo na lang. Narinig mo na eh. Pero tinanggihan mo. Ganon din dito sa first batch ng mga laborers na sa kanila ang desisyon kung tatanggapin nila o hindi. And listen to me. And did you notice the landowner, he himself went out to the marketplace to hire laborers and workers. Hindi ba? Pero pwede niyang, I believe, itong landowner ito ay mayaman dahil malawak ang kanyang lupain. And I believe, itong landowner ito maraming mga stewards, maraming mga utusan. Pero pwede niyo sabihin na pumunta nga doon sa agency, maghanap ka ng mga workers doon na may hire natin sa ating hektarya mga umbasan. Hindi niya ginawa. But he himself went to the marketplace and talked to that people one by one. Would you like to go to my vineyard? Are you listening? Amen. Siya mismo, ganun din po mga kapatid si Jesus Christ. Siya mismo bumaba rito. Ibinigay niya ang kanyang sarili. Namatay siya sa krus ng Kalbaryo para po sa atin. Ginawa yan ng ating Diyos bilang sa ating pagmamahal para sa Panginoon. And did you notice how many times? How many times? Kita natin kanina, no? Nag-offer. In-offeran sila. Nasa kanila. Kung tatanggapin nila o hindi. Yung landowner mismo ang pumunta sa marketplace. The third thing na I would like you to notice is how many times siya na pumalik-balik doon sa agency. Ginawa niya yun. Ganun din po mga kapatid para sa atin. He keeps on coming and searching for people to be saved. You cannot change your life. Kahit anong gawin mo sa buhay mo na baguhin mo yung sarili, hindi mo magagawa. Diyos lang. Listen, Diyos lang ang makakapagbago sa iyo. Kahit anong gawin mong disiplina sa iyo, meron kang hilig na alam mo namang kasalanan, meron kang hilig na hindi naman talaga na nagiging pleasing sa Panginoon Diyos, at talagang alitin ka ng kasalanan na yun, hindi mo mababago ang sarili mo unless ang Diyos, iaalaw mo ang Diyos na mag-control sa buhay mo. Alright? God sent His only Son to the marketplace to offer you His extravagant grace. Would you accept it or not?
The laborers accepted the offer. Eternal life is earned. God's grace merits everything. Listen to me, people. You have to sign up before the end of the day. Before the end of the day. Because ang sabi ng Bible, in the book of Hebrews, ang sabi ron, ang buhay ay katulad lamang ng isang bulan. Mamaya na andyan, mamaya mawawala. Gaya ng buhay ng isang tao, napakaikli lamang. Before you die, you have to sign up. From the parable, no one was hired after the end of the day. The day represent our lifetime. Hindi mo pwedeng tanggapin si Kristo Jesus pagkatapos mong mamatay. Hindi. Habang nabubuhay ka, kinakailangan tanggapin mo ang biyaya, extravagant grace of God through the Lord Jesus Christ. Number 2 na makikita natin about the parables of the Lord Jesus Christ, the laborers, is your work all done? Is your work all done? The parable of Jesus has many metaphors. Pag sinabi kasi parable, marami siyang mga metaphors, marami siyang mga analogies. Kung minsan gumagamit si Jesus Christ ng mga similes, kung minsan symbols, no, para illustrate yung meaning. Kasi ganito kapag ikaw ang speaker, ikaw ang teacher, ikaw yung Sunday school teacher, na isang prep, o namang guru ka, kapag nagsasalita ka lang na ganyan, you feel bored. Hindi ba? Kinakailang gumamit ka ng kwento. Kinakailang gumamit ka ng mga analogies, metaphors, mga symbols. At eto si Jesus Christ talagang master storyteller. Alam niyang i-divert ang attention ng mga tao kung ano talagang kahulugan ng grace ng Lord para sa mga tao. Alright? And many parables also tells about how our Creator deals with His people. At dito about the grace, in-inculcate dito sa parable of the laborers kung ano talaga yung biyaya ng Diyos na binibigay niya para sa mga tao. Bago natin maintindihan, alam po ba ninyo, alam niyo mga sa Philistines, sa Middle East nations, ang pinaka number 1 na mga mayayaman doon, yung nagtatanim talaga sila ng mga grapes. Di sa Pilipinas, meron ba tayo sa Pilipinas na pagawaan ng mga wine? Suka, madami. No? Pero punta ka ng Europe, punta ka ng Middle East, tuba, madami sa Pilipinas. No? Pero walang wine. Tuba. Pero sa Middle East, sa Europe, talagang alam nila talagang gumawa ng talagang wine. Yung talagang perfect, expensive wine. At ang paggawa doon ng perfect wine, kung meron ka daw kubasan, yun sa particular na kwento ni Jesus Christ, kung ikaw yung landowner at meron kang kubasan, yung isang landowner, pinakailangan mo, alam mo talaga kung ano talaga yung araw na talagang pag-harvest mo. Kasi kapag lumagpas ka, ipinagpaliban mo yung harvest day mo. Sabi mo, ngayon ang araw ng harvest, ipagpaliban ka na lang ng 1 day or 3 days before or 1 week. Hindi. Masisira ang kubas mo. Mabubulok, kakainin ng mga peste. Kaya ito yung scenario kwento ni Jesus Christ. Malaki ang trabaho. Kinakailangan i-harvest na silang lahat ngayong araw nito or else kapag hindi napiga ang mga kubas, hindi magiging expensive wine. Are you getting the point? No? Kaya sabi rito, second point natin, is your work all done? When our President Rodrigo Duterte sworn to be a president of our nation, the Philippines, no? Sabi niya, 6 years, kulang ang 6 years para i-reform ang bansang Pilipinas. So, totoo din naman di ba? Hindi kakayanin na 6 years. And I praise and I glorify God for that kasi 3 months pa lang siya ngayon na nakatayo. At bilang isang presidente, ang ating economy ngayon ay talagang tumataas, no? At marami talagang mga nagbabago, marami mga dapat i-improve. At yung pagdating sa drugs, hindi ganun kabilis. Meron mga nagsasabi na, akala ko ba 3 months, pero 3 months hindi niya pala kayang gawin Bumaba na siya sa kanyang pwesto. No? Hindi kakayanin ng 3 months. At hindi kakayanin ng 6 years. At ang sabi niya, there are many works to be done. Alam mo ba ninyo mga kapatid, listen to me. The day you become a Christian, you are called a minister.
You are called a minister. We are called laborers in the vineyard. Simula nung araw na maligtas ka, tinanggap mo si Kristo Jesus bilang Panginoon sariling tagapagligtas, ministro ka na. At kabilang ka na bilang isang manggagawa ng Diyos sa kanilang ubasan. And there are many works to be done. Ang sabi na sa book of Luke, chapter 10, verse 2, He said unto them, the harvest truly is great, but the laborers are few. Therefore, pray that the Lord of the harvest to send out laborers in His vineyards. Sabi niya, sabi na sa talata, handa nang i-harvest, pero kulang ang manggagawa. Nasaan ang mga manggagawa? God is calling you to be His workers in His vineyard. Will you answer to the call? Tinatawag ka niya maglingkod. What are you doing with your life? Are you listening? Amen. No? You are called ministers, pero hindi ka nag-minister. Sabi, lahat pala ng tao, lahat pala ng Kristiyano na kay Kristo Jesus na, meron pala panawagan para maglingkod. Meron nga tayong kasabihan, mahirap gisingin ang taong tulog-tulugan. Mahirap tawagin ang taong nagbibingi-bingihan. Pero kapag sumigaw ka, kain na! Ang bilis pa sa alas 4. Nandun na kagad nakaupo. Isang sigaw lang yun, ha? Pero God is calling you to be His ministers, to be His laborers in His vineyard. Ang daming trabaho, ang daming dapat gawin. And I believe, meron dito ngayon na matagal ng tinatawag ng Diyos, pero nagbibingi-bingihan. Siguro meron tinatawag ang Diyos noon pa man, alam mo na meron kang calling para maglingkod kay Lord, pero you are busy. Would you answer for the call to be a laborers in His vineyard? Regardless of who you are and what you are, there is no qualification, no credentials being a laborers of God in His vineyards. Amen? Amen. Kasi, alam po ninyo, pag nag-apply po kayo sa Venetian, pag nag-apply kayo sa WIN, nagpapasa kayo ng resume or CV. Ano ba yung sabihin na CV? Curriculum vitae. Ha? Curriculum vitae. Oo, yun na nga yun. Pero alam ko lang kaya resume eh. Hindi ba nakalagay doon sa resume or CV? Hindi ba nakalagay doon ang educational background? Kung ano yung tinapos mo? No? Naka-specify doon. Nandun nakalagay yung experience mo. Sabi nung isa, Pastor, pasado ko dyan, ang dami kong experience, nakilang byuda na ako. Hindi yun ang pinapag-usapan, experience sa trabaho. No? Kinakailangan nakaatas doon yung pleasing personality mo. Sabi nung isa, dyan ako baksak, Pastor. Hindi ba? Meron siyang credential, educational, no? Kasi ang society masyadong choosy. No? Nandiyan ka, nakapagtapos ka lahat, meron kang credentials, pagdating sa interview, personal appearance, nakita na mag-interview sa'yo, 4'11 ka or 4'5 ang height mo. Pagkatapos, umiti ka, tapos pag hindi mo na gano'n, wala yung ngipin mo. Sabi niya, bakit naging ganyan ang ngipin mo? Parang yung Windows, open down lahat ng bintana. Diba? Dahil dun lang, rejected ka na kagad. Because of your credentials. Pero alam mo ninyo, pagkabang nag-join ka sa ministry at bilang isang laborers ni God, walang credentials. Walang pleasing personality, hindi problema kung anong tinapos mo. Ang mahalaga lang po dyan, yung meron kang puso at handang maglingkod at mag-volunteer para sa Diyos. The disciples of the Lord Jesus Christ themselves, wala po silang career. They are just plain ordinary people just like us. Some of them are fishermen. Some of them are farmers. Kung nila yung mga professional, katulad ni Luke, doktor yun eh. Katulad ni Matthew, may mga ibang puro mga tax collector eh. Pero majority of them are just ordinary people just like us. But the 12 disciples of the Lord Jesus Christ turned the world upside down sa pag-spread ng gospel ng Panginoon Jesucristo. What are the basic? Yun po mga kapatid eh. Sa ministry ni God, ang daming dapat trabahuhin. What are the basic ministry of the church? Ang pinaka-basic ministry ng church is to save that which was lost. Hanapin ang mga nawawala.
at mailigtas sila. Hindi tayo ang magliligtas sa kanila, kundi si Kristo Jesus ang magliligtas sa kanila. Lost soul, kinakailangan ma-save. At yung mga na-save na mga tao na yon, train them to be ministers, disciples of Christ. Pagkatapos po nun, lead them to a righteous life. Yun po yung scenario ng church, okay? Ang church is like a herd of sheep na pinoprotect ka against all harm. Yun po mga kapatid for you to be wise, diyan ka tuturuan kung paano ka maging wise. Diyan ka matuturuan na para maturuan ka ng mga godly values, spiritual values, kung paano ka magkaroon ng faith kay Lord, kung paano mo labanan ang mga tukso, kung paano ka maging matatag sa mga problema. Yung po mga kapatid, doon po yun sa loob ng church mong mapapag-aralan dahil pinoprotektahan ka. Lahat po tayo, para tayong sheep sa isang herd. Okay? If your fellowship wanders at gumagawa ng isang mga bagay na hindi nagiging karapat-dapat. Okay? Isang grupo ng mga sheep. Alam mo, itong katabi ko na ganyan. Nagbabalak na umiwalay. Meron kang responsibility, meron kang accountability na pansabihan siya na hindi mo dapat ginagawa yan. Dahil kung hindi mo sasabihan, tatahimik ka. Are you listening? Kapag na-disgrasya yung tao na yan at kasama natin sa church, kapag na-disgrasya yan, hihintayin pa bang magsisi ka? Sana nasabi ko. Kasi ganito sabi ng Bible, do you remember nung si Cain, patayin niya si Abel? Di ba? Nakakaintindihan ba tayo? Amen. Yung unang magkakapatid sa planetang ito. Di ba? Dahil sa inggit, pinatay ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel. Akala ni Cain, nakapagtago siya kay God. Lumabas si God sa kanyang boses at sabi ni God kay Cain, Cain, where is your brother Abel? Nasusulat niya sa book of Genesis. Ano sabi ni Cain? Am I my brother's keeper? Yes, you are. Ganun din po mga kapatid sa atin. Am I my brother's keeper? Am I my sister's keeper when it comes to church thing? Yes, you are. Alright? Kaya po mga kapatid, sinasabi natin, meron kang responsibilidad and accountability. Kasi bakit? Mahal mo ang kasama mo Mahal mo ang kapatid mo sa church Alright? Kaya yun ang sinasabi lang natin. Kasi kung lahat ng church mayroong problema. Hindi ko sinasabi dito sa church natin, walang problema. Lahat ng church mayroong mga struggles. Pero it's very hard talaga pangunahan ang herd ng sheep ng FIB. So any church, alright? Kung pwede ko lang kayong pingutin sa tenga katulad ng mga nanay ninyo, no? Na pingutin, ikaw talaga makulit kang bata. Kung pwede ko lang purutin ang mga singit ninyo, ikaw kulit-kulit mo, ikaw talaga ba't ginagawa yan? No? Kung pwede ko lang gawin yun, pero hindi pwede. Kaya sabi ko nga, Sister Doris, sabi ko, hindi natin pwede. Lahat ng mga tao ay meron magsari-sarili mga desisyon. At meron tayong accountability, hindi lang ako, bawat isa sa atin na bumubuo ng FIBC, na bumubuo ng church, alright, accountability na dapat pangalagaan natin ang bawat isa. Because serving Christ is not easy. Ang paglilingkod sa Diyos at pagka ikaw ay naging manggagawak ng Diyos, hindi po gano'ng kadali. Maraming mga disappointments, maraming mga conflict, at kuminsan kapag naglilingkod ka kay Lord, some of the conflict kuminsan doon sa mga close friends mo. And serving the Lord Jesus Christ, mahirap, pero merong joy in serving Jesus. Amen. Hindi happiness, Hindi happiness. Ang sabi ko, joy. Why joy? Why not happiness? Kasi happiness based on your surroundings para maging happy ka. Kapag malungkot ang aking katabi, malungkot din ako. Kapag bad trip siya, bad trip din ako. Kapag lang sila umiiyak, umiiyak din ako. Based on surroundings Pero kapag kayong joy mo, joy is something deeper. Kahit magulo yung paligid mo, yung surroundings mo, meron ka pa rin joy sa puso mo. And you know you're secured na yung buhay mo, yung katayuan mo, ay nasa kamay ng Diyos. Laging secure. Kaya ang paglilingkod sa Diyos, mga kapatid, mahirap. Now, challenge ko bawat isa na maglingkod tayo kay Lord. Pero once na you volunteer yourself to be a laborers, ihanda ninyo ang iyong sarili.
Kasi ang labanan sa loob, mga kapatid, tibay ng dibdib. Kapag hindi matibay ang iyong dibdib, huwag ka na mag-join. But because you love God, titiisin mo lahat. Because you love Jesus Christ, you want to be a minister, you want to be a laborer of God sa kanyang vineyard, titiisin mo lahat ng persecution, titiisin mo lahat ng tutok, titiisin mo lahat na yan kasi mahal mo ang Diyos at hindi ka naglilingkod sa tao. All the laborers work. Nasugatan sila, napagod sila, nag-sacrifice sila, nagulo sila, nainitan sila, napawisan sila. Did they all finish the job? Yes, they finished the job. That is called grace. Kasi hindi basta-basta ganun kadali ang mag-harvest ng mga ubas. Ang dami mga proseso. Hindi mo lang sila basta pipitasin. Pipitisan mo sila ng dahan-dahan. Tapos ilalagay mo sila sa mga container. Pagkatapos ilalagay mo sila sa isang room, tapos pipigahin mo sila, tatapak-tapakan mo sila, pakakatasin mo sila. Hindi madali, mga kapatid. There is a lot of work to be done. God needs more workers. Time is running out. Ang sabi ng landowner, kinakailangan matapos natin ito within a day. Time is running out. Kaya kung minsan, kung titingnan natin, no, alam natin, lahat ng church, alam natin na malapit nang dumating ang Panginoon Kristo. Time is running out. Stop focusing on yourself. Stop criticizing who is the best denomination, who is the best church, sino magandang auditorium. Stop fighting with each other. Stop criticizing with your fellow Christian. Ang sabi ron, kinakailangan matapos na. Time is running out. The grapes, ito yung soul. Alright? Nasa field. Kapag hindi siya napitas, hindi siya na-harvest, mabubulok siya. It is ready for the harvest. Ang sabi ron, kinakailangan mama-harvest sila. Dahil, tingnan niyo ang Macau, mga kapatid, maraming mga dapat maligtas. Akala nila, ang kaligtasan, ang katuwaan, ang happiness ng buhay, makikita sa career, trabaho, pera, no, they are wrong. Ang tunay na katuwaan ay nanggagaling kay Kristo Jesus. People need the Lord Jesus Christ. God is calling you to be a part of the laborers of God in His vineyard. Will you answer to the call? Would you volunteer to be His laborers? Pangatlong makikita natin dito, the principle of the last, the principle of the first shall be the last, and the last first. The last first. Kita yung context, nung swentuhan na, criticize yung first hire. Ang sabi ng landowner, kung babalikan mo yung konteksto, hindi ba nagkaroon tayo ng kontrata? Balikan niyo yung verse 8. Diba? Balikan niyo yung verse, yung simulang-simula. Hindi ba, bago kita i-hired, ang sabi ko sa iyo, you will earn your wage a denarius a day. That's the contract. Bakit ngayon nagre-reklamo ka kung ano ibibigay ko sa iyo? Yun din naman ang aking pinangako sa iyo bago ka magtrabaho sa aking vineyard. Bakit mo ko pinag-iisipan ng masama? Is your eye evil because I am good? Sabi ng master, ibibigay ko kung ano yung nararapat para sa inyong lahat. That is equal grace. Kaya sabi ron, so the last will be the first and the first last. For many, click mo doon sa number 16, for many are called, but few are chosen. So, ubasan ni Kristo, maraming sa ubasan ni Kristo, walang magaling, walang seniority, lahat ay patay-patay. Nakita niyo ba? Church, listen. Ibig sabihin na marami mga senior dito, mga senior citizen, nasa naman. Wala pa, pastor. Mga baby face pa lang kami. Okay? Pero alam nyo, pagdating sa church, tingnan ito ang tama. So, basta ni Kristo at gawain ni Kristo Jesus. Walang magaling, walang seniority, lahat ay pantay-patay. The grace of God is all equal. Dahil hindi lahat ng nauna ay una, at hindi lahat ng nahuhuli ay huli. Sapagkat merong nauna, nahuli, at meron din na uhuli na una. Naging pastor ako by God's grace, napakahabang taon na. I've seen people got saved,
12 years ago, 15 years ago, pero naligaw ng landas. And I've seen people newly saved na talagang nagpatuloy. I've seen people na nagtuloy-tuloy in spite of criticism, discouragement, pressures in life. And I've seen people sa unang persecution lamang baksak na napisod na hindi na nagpatuloy. Tama sabi ng Bible, hindi lahat ng una ay una at hindi lahat ng huli ay huli. Sapagat meron mga nahuli na una at hindi lahat ng una ay laging una. Diba? I've seen intellectual people, very bright, graduated in Bible school with flying colors, pero pagdating sa pressure in the ministry, hindi na sila nakapagpatuloy. And I've seen people, average lamang, pangkaraniwan, pero successful sa ministry. Yung mga kaklase ninyo noon, o siguro isa kayo noon, nasa row 4 kayo, row 5. Yung mga klase nyo noon na nasa row 1, compare nyo yung buhay ngayon kung meron kayong Facebook or Twitter. Sabi, ano nangyari sa'yo? Talin-talin mo nun. And then you compare yourself, you're more blessed. Kaya sabi, tama yung Bible, hindi lahat ay ganon. Ang grace ni Lord ay laging pantay-pantay. What went wrong along the way? Attitude. Attitude. Binigyan ako ng Diyos ng grace. Yung kabutihan ng Diyos. Yung grace ni Lord. Yung grace ni Lord na binigay sa akin, the same amount din sa iyo. Kasi pagdating natin sa langit at susukatin ni Lord ang iyong faithfulness, sasabihin ni Lord, I have given you the grace. Pero bakit hindi ka nakapagpatuloy? Bakit ito nakapagpatuloy? What went wrong? Pareho naman ang grace of biyayang bigay ko sa iyo. Bakit ikaw hindi mo nakayanan yung criticism, hindi mo nakayanan yung pressure, yung isa halos nakipunas na yung mukha sa sahig dahil sa panglalait sa kanya, pero nakapagpatuloy, and here he is now. Sabi ni Lord na ganyan, tuloy-tuloy. Siguro sasabihin ni Lord, meron kang problema sa attitude. And the problem is the attitude. Kaya, when it comes to the grace of God, nobody owns it except God. Hindi mo pwedeng angkinin ang biyaya ni Lord. Grace by definition is not owned. So we have no right to complain when it is shown to others as much as it is shown to us. Kapag ikaw ay blessed sa iyong career, hindi mo pwedeng angkinin ang biyaya ni Lord. Sasabihin mo, by the grace of God. Kaya ako nandito dahil sa biyaya ng Diyos. Hindi dahil ako'y magaling. Pero pwedeng bigay ni Lord yung ibang mga blessings, ibang mga tao. Pero by the grace of God, binless niya ako ng ganitong klaseng career. By the grace of God, nakakapagpatuloy mo kahit ang dami mga problema. It is only by the grace of God kung bakit kasagana sa buhay mo ngayon. The problem with the first laborers was the attitude. They complained. Sabi niya doon sa landowner, bakit mo ko binibigyan ng ganitong klaseng amount? Samantalang nagtrabaho kami na napakahaba mga oras, the same amount na binigay mo sa kanya. They are only hard workers, agreed to a contract and denarius a day at humingi sila ng much more. The landowner is wise, just, and fair. Ito ay si God. Alam niyo kasi, hindi mo maiisahan ang landowner eh. Siguro, kung ako yung landowner, ang dami ko mga manggagawa, ang lawak na aking lupain, hektarya makubasan. Siguro kung obserbahan ko sila for 12 hours, siguro sila nila, sabihin siguro nila ng order, yung first hire ko hindi nagtatrabaho ng gusto. Nagkikwentuhan lang. Dahil mga ganun no? Tatrabaho, nandun, pero nagkikwentuhan, hindi nagtatrabaho. Siguro pasaway, hindi sumusunod sa mga orders. Siguro, talagang marami pa yung pahinga kaysa sa trabaho. Hindi mo may isahan ang landowner. Okay, andun ang kanyang supervision. But he is just and fair. Bago sila magtrabaho, they agreed for a contract. Ang sabi niya doon sa first batch, sila lang ang nabigyan ng contract. I will give you a denarius a day for 1 day mag-work ka. The same thing po mga kapatid sa bawat isa sa atin. All of them receive equal wages, equal grace, equal blessings. The grace of God is all equal. Pare-pare. Kaya si Kristo,
namatay hindi lamang para sa mga Amerikano. Si Kristo, ang kaligtasan ay hindi lamang sa mga Sinti. Si Kristo namatay hindi lamang sa mga puti, ganun din sa mga itim, ganun din sa mga brown. Kaya nga, John 3:16, for all the world, He gave His only begotten Son. Wala siyang tinatangi na kahit sino. Grace is all equal. Grace is all equal. Verse 16 na sabi ron, so the last will be the first, and the first last, and the first last. For many are called, but few are chosen. In my interpretation of it, marami tinawag, pero konti ang naglingkod. Marami tinawag sa kaligtasan, ngunit konti ang naglingkod sa Diyos. At konti ang nagpatuloy. If God is going to post a classified ads sa Jaro, may classified ads, wanted laborers, would you answer for the call? Kailangan po ng manggagawa. Would you answer for the call? Tatrabaho ka ba sa vineyard ni Lord? Kanina, sinabi ko kanina sa introduction, that God, Jesus Christ, never uttered the word grace. He never. Kahit hanapin mo sa Google, anong verse, hindi mo makikita. Kahit gumamit ka ng mga concordance, hindi mo makikita. Pero after Jesus Christ died on the cross, 2 decades ago, si Apostle Paul, merong ipinapanalangin sa Diyos. Nagsasuffer siya sa kanyang thorn in the flesh. Siguro kung thorn in the flesh sa kanyang physical problems, hinihingi niya kay Lord, hinihingi niya kay God, Lord, alisin mo itong thorn in the flesh na nagpapahirap sa kanyang health. At ang sabi nun sa book of 2 Corinthians, Jesus uttered the grace kay Apostle Paul. Hindi niya inalis, hindi niya kinuha. Pero ang sabi niya ganito, you are familiar with this. My grace is all you need. My grace is always sufficient for you. Ano man ang problems mo, ano man ang struggles mo, my grace is always sufficient. My grace is all you need. You are a Christian, mga kapatid. You are a Christian. But you are living in sin. Malaki ka na, alam mo kung ano ang tama at kung ano yung mali. Alam mo kung ano sinasabi ng Biblia. It is your decision. Pero kung sinasabi mo, Lord, kailangan ko mapagwagihan ko ito. The grace of God is all you need. Yung sinabi ni Kristo Jesus kay Apostle Paul, you're struggling, you're battered with your problems, hindi mo alam kung paano ka magsasucceed sa mga mountains or valleys na iyong tinatahan. The same thing, the same word na sinabi ni Kristo kay Apostle Paul, my grace is all you need. Alam po ninyo, pagdating natin sa langit, there's only one contest. Wala siguro magmamalaki doon sa langit when we all get to heaven. Kung sino yung magaling, kung sino yung talented, walang sasabi. But there's only one contest na ibabandera doon sa langit, the grace of God. Kung lalakbayin mo yung nakaraan, naalala mo yung wala kang pera, and God bless you. Naalala mo na talagang nandun ka sa brink of a problem or struggle sa talagang hindi mo na talaga makayanin, and then God saved you. God delivered you from that problem. Nasasabihin mo, Lord, thank you very much for the grace that you have given me nung ako'y nagbubuhay pa sa lupa. And we all see dun sa langit, amazing grace, how sweet the sound. The same, a wretch like me, I was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. The parable of the laborers is all about grace. Equal, all the same. The parable of the laborers is about wanted laborers in this people. The landowner went to the marketplace many times, looking and searching for Christians just like you. There are many works to be done. The Lord Jesus Christ is coming soon. What are you doing?
Would you answer the call? Tumayo po tayong lahat at tayo ay manalangin. Shall we pray? Dakilang Diyos, marami pong salamat sa iyong kwento. Marami pong salamat, Ama, sa mga biyaya na taglay po namin ngayon. Napakabuti mo sa aming mga buhay, Panginoon. Kung wala ka, wala kami magagawa sa aming sarili. Hindi namin pwedeng anginin ang biyaya po ninyo. Wala kami ngayon kung wala ka sa amin. Thank you for the blessings. Thank you, Panginoon, kung nasan kami ngayon. It's all because of you. Nililingon namin ang mga nakaraan kung saan kami dati at ngayon. Maraming salamat sa biyaya at kabutihan mo sa amin. Maraming salamat sa salvation na binigay mo sa amin na pantas-pantas, equal, pare-pareho. And now we are saved. Oh God, we are called ministers. Ang harvest ay ready, but the laborers are few. Lord, marami pa kaming dapat na trabaho. But your people, masyadong lax. Challenge mo sila na mag-join sa ministry. Habang lahat ng uwi na kayo ko, habang lahat ng matay na mag-join, would you answer for the call? God is looking for a laborers for His vineyard. The harvest is great. There's a lot of work to be done. Gusto mo maglingkod kay Lord, why not say to God, Lord, use my life, use my talent, use my body, use my potentials, and give it back to you. Why not do that? Bakit hindi mo gawin yan? There's joy in serving Jesus. Kaya ka niligtas ni Lord, hindi para maging benchmark or just an ordinary attender. God wants to use your life, use your talent, worship you, serve you. Kung meron ka sa atin na hindi pa nakilala kay Kristo Jesus, every head bows, every eyes closed, God is searching for you. Matagal na nang hinahanap na Diyos. Bakit hindi mo siya kilalanin bilang Panginoon sa sarili na napagpuntas? Sabihin mo sa iyong sarili, Panginoon, patawarin mo ako sa lahat ng aking pagkakasala. Tinatanggap kita bilang Panginoon sa sarili na kapagpuntas ng aking buhay. Hariin mo akong anak, gawin mo akong anak. Ikaw ang mabuhay sa akin at hindi aking sarili. Tinatanggap ko si Kristo Jesus na namatay para sa akin at inubos niya ako sa aking kasalanan. Pinapapasok ko siya sa aking puso. Ikaw ang maging hari, maging Diyos. Mga kapatid, kung sinabi mo yan, sabi ng Diyos, hindi ka nakarapatan ang maging anak ng Diyos. Siguro meron ka mga bagay na dapat i-surrender kay Lord na nahihirapan ka. Why not give it to God? Alam ng Diyos yan, for God wants you to live a life, a righteous life. God wants to lead you sa isang buhay na mapayapa, sa isang buhay na malinis, sa isang buhay na payapa. God is teaching us. God is leading you. God is counseling you. Pero nasa iyo ang choice. Nasa iyo ang decision. If you will follow or if you will reject. Shall we pray, Panginoon? Marami pong salamat sa iyong story. Matagal ng kwento, still practical pa rin ngayon. Niligay mo ang kwento patungkol sa kaligtasan ng buong katauhan. Kung paano ang landowner ilang beses pumunta sa marketplace sa agency para maghanap ng tao. At sinugo ninyo si Kristo Jesus dito sa lupa para hanapin ang mga nawawala, para iligtas at hindi paligtas. Maraming salamat sa inyong extravagant grace na ibinigay mo sa amin na hindi kami nakarapat dapat mahalin, ngunit minahal mo. Amunin ninyo ang inyong mga anak, Panginoon, inyong mga Kristiyan na matagal ang ligtas na maglingkod sa iyo. Ibigay ang kanyang buhay
sa inyo, Panginoon. Alam namin na malapit ka nang dumating. Pasubukan mo kami tapat na naglilingkod sa iyo. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan, Panginoon, ano man ang mga problema at suliranin ng bawat aking mga kapatid. Ano man ang kanilang burden, naalala namin yung sinabi ninyo kay Apostle Paul, your grace is all we need. Hindi mo inalis yung thorn in the flesh kay Paul, at sinabi mo, my grace is always sufficient for us. Lord, kailangan namin ang iyong biyaya. Kailangan namin ang iyong biyaya sa oras ng aming kakapusan. Kailangan namin ang iyong biyaya sa oras ng aming pag-iyak. Kailangan namin ang iyong biyaya sa oras ng hindi na namin kaya magpatuloy. Kailangan namin ang iyong biyaya, Panginoon, sa lahat ng aming mga kakapusan at iyong. Tulungan mo kami na tumingin lamang kay Kristo Jesus at hindi sa tao. We will glorify you, we will serve you. Hanggat meron kaming buhay, hanggang sa iyong pagbabalik, masubukan mo kami. Matapat siya naglilingkod sa amin. We praise you, we honor you. Thank you very much for your word. Change us, Lord, from glory to glory. Pakita po namin ang lesson, kahalagahan ng equal grace na ibinigay mo sa amin. Kahalagahan na napakarami pa namin mga trabaho na dapat gawin. Ang kahalagahan na maraming mga niligtas, pero konti ang hinawa. Naway kami ay mabilang sa mga kokonte na naglingkod sa iyo, naging kamahagi ang iyong nagawat at Diyos. Maraming po salamat at ito po ang aking dalangin, Panginoon, sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Ay, di na guys,